Yo, what up mga ka-freepax niya na pataw wala nilayan pa syempre magluto ng pataw gatong lutoon ron kay ginisal na bulad with kamatis. Pero usa ka magsugod na nasa ko isulti ninyo nga alamat. At ito ang kwento ng isang mandirigmang gigutom. Nang umuwi galing sa laban ang mandirigma, dali-dali siyang umukab sa kanilang kusina para tingnan kung anong ulam. Pero ang nakita niyang sudan kitag nipis na bulad. Kaya ayon, ang mandirigmang gigutom ay kumuha ng kutsilyo. Akala ko magpapakatiwakal. Pero nag-iskrima-iskrima lang pala ang buwang. Dahil yan sa gutom, kaya ganyan ang nangyari sa kanya. O ayan, para talagang baliw. Sumayaw pa ang gago. Pastilan, pastilan. Ops. Ops, nakitaan siyang mama niya. So dali-dali siyang undang kapawala mo raragwala. At yun na nga, nagluto na. Naghiwa na ng mga lamas ang mandirigmang gigutom. Initsa niya na ang mga lamas. Dahil itong si mandirigmang gigutom ay nanggaling pa to sa malayong planeta. Sa planetang Nibiru. Kinuha siya ng mga Anunnaki para makipaglaban doon, para tulungan sila. Nalipunin ng mga mananakop dahil may pananakop na nangyayari sa planetang Nibiru. Kaya pagkatapos ng labanan, dahil sa angking kagalingan ni mandirigmang gigutom, pag-uwi niya ng planetang Earth, dali-dali siyang umuwi sa kanilang bahay para kumain. Pero ang kanyang nadatnan na isang bulad na tagnipis. Kaya nag-isip ng paraan si mandirigmang gigutom paano papasarapin ang tagnipis na bulad. Kaya ayan, naghiwa na siya ng kamatis. Kamatis, maraming kamatis. At naghiwa rin siya ng sili. Kasi walang siling espada, kaya siling taming na lang ang kanyang ginamit. Pero para magkaroon ng halang-halang gamay, nag-isip muli ng paraan ang mandirigmang gigutom. Kasi yung ginamit niyang sili, dili yan halang. Kaya nag-isip ng paraan ang mandirigmang gigutom kung paano pahahalangin ng gamay ang kanyang niluto na ginisal na bulad with kamatis. At ayun na nga, may sili sa kapitbahay. Dali-daling kumuha si mandirigmang gigutom dahil siya ay may sakit na pagnanakaw rin. Ayan na, pinirito na niya ang bulad na tagnipis. Pagkatapos prituhin ang bulad na tagnipis, ilisan na nimo ang mantika sa kalaha. Pero kay wala pa di ay magprito pa di ay glain, hulat usa ta balik usa ta sa storya. Si mandirigmang gigutom ay tinatawag sa planetang Earth na kidlat. Si kidlat ay nanggaling sa dakbayan sa Larena Street, poblasyon Gihungan City, Negros Oriental, zip code 6214. At ayan na nga, ginisal na ni mandirigmang kidlat ang sibuyas at ahos. Ginisal niya ito ng matagal-tagal, medyo matagal para lumabas ang aroma, tsaka niya sinunod ang kamatis. Ginisal niya ang kamatis ng mga 5 minuto o mahigit para malata-lata gamay ang kamatis. Tsaka niya sinundan ng siling espada. Piniga-piga niya muna ang kamatis para lumabas ang katas. At yun na nga, sinabi ko kanina, sa kanya sinundan. Tagal sumunod, o ayan na, sinundan na niya ng siling taming, hindi espada ang kanyang gamit. Nilagyan niya ng isang tasang tubig. At pagkatapos lagyan ng isang tasang tubig, nilagyan niya ng isang kutsarang asukal at 2 kutsarang suka para sumarap talaga ang kanyang luto. Wala na akong maisip
kasi ang tagal ng video. Ayan na, sinundan at nilagay na niya ang bulad na naunsa naman na napagod. Mura naman ni kamatis nga gisarsahan o bulad, dili naman ni bulad gisarsahan o kamatis. At yan, natapos na rin ang pagluto niya ng bulad with kamatis, ginisang kamatis. At ayan na, ang napakasarap ng ginisang bulad with kamatis. At kakain na ang isang mandirigmang gigutom na si Kidlat. Halika't sabayan ninyong kumain si mandirigmang gigutom, Kidlat. Ayan, napakasarap, diba? Napakasarap ng ginisang kamatis with bulad. At ayan na nga, kumain na ang mandirigma. Napakabilis kumain at ang lakas-lakas kumain ng tarantado. Pero itong si mandirigmang gigutom ay hindi aksayado sa ulam. Isang isda lang ang kanyang kinain at binanatan niya na ang ginisang bulad with kamatis. Ang kanyang kanin ay isang plastic lamang kasi diet si mandirigmang gigutom. Baka maapektuhan ang pagkikipaglaban niya doon sa planetang Nibiru. Hanggang sa muling pagkikita, ako nga pala si P to the motherfucking X. Paalam!